kami. Check up. Basta. Ano kasi tumaano mo? Mabaliktad. Nalimutan ka mabaliktad eh. Oh! Ayan! Pacheck up kami. Pacheck up po ako. Kasi nga sagad ang ulo ko. Ulit na po eh. Sipon. Nasubruhan sa ligo. Hindi gumagaling ang sipon. Sakit sa ulo. Ang ganda ng mga uniform nila naman. Kailan kasi babaliktad ang camera dito? Upload na lang po ako ulit ng check up. Ano?